Pre, kumusta kailangan girlfriend mo eh? Girlfriend? Kapag may girlfriend ko? Abay, kalasing ka lang ganatan kapag ni girlfriend mo. Malalastog ka, sing wala lang girlfriend mo. Akin na, wala la. Kapag Katuwadya lang ti ay, may tatalaran ng pambii, maganggana. Balita kasi, Jara ang dadala niya nainay. Agi, aga siya mo. Paano pares na itatalaronan? Awid at sika. Basta siya gawa man, mananap kay gawam. Just don't get too far, and I'll be right where you are. You're a dream that I could finally see. I just want Ibabagalo! to always be. Ang mulilingson. Siya labat dapat sulinggis. Ay, akin siya sugar linggis eh. Tasyak siya kauna. Kras na kras kumaungan pre. Wala si Kira na boss. Takarong ko. Siya, na nilabila. Lumbaan tala. Uy, punta tayo doon sa may libliba, mukhang maganda doon. Parang nakakatakot doon. Tara na nga, Tibo, kasama naman natin si Jason. Tara na. Saglit dyan lang kayo, naiihi ako. Ingat ka dyan, mga meritis dyan. Ne, ibabagat si kayo at kayong balot dadalanditan, tadakil ya ripes. Kailangan may pagkakataon ko. Shucks, yung maganihiro tutan. Tara! Ate, okay ka lang? Okay ka lang? Ano nangyayari dito? Ning, aba lang mi siya atong sutulungan mi. Ate, ba't ka sumigaw kanina? Natumba kasi ako kanina, nakakainis. Ay! Ano Ate Jason, okay ka lang? Oo, okay lang ako. Busy iraman niya lalaki, balang ta kalagkari na ibakla. Ato pre, tulungan mo. Bahala ka tan.